So, nandito na ako ngayon sa Chiba. So, ito yung bagong lugar ko dito. So, parang subdivision din siya. Puro apartment yung nasa paligid. Yan, mga bahay. Yan, apartment na. Ito, nandun yung apartment ko. Yung may motor sa unahan. So, ito, apartment din to. Amor Porrier. So, ito yung pinakabagong lugar ko na naman. So, hindi pa ako makapagtrabaho ngayon dito. Kasi, yung visa ko hindi pa nalabas. So, magro-room tayo ngayon dito. Ikutin natin. So, papamiliarize ko lang yung lugar habang wala pa akong pasok. So, ayun, same pa rin dun sa una kong lugar. Tahimik pa rin siya dito, guys. Sobrang tahimik pa rin. Ayan. Sana makita ko si dito, si Nobita na naglalakad. Lamig. So, niikot ko lang tong lugar, guys. Bagay, hindi naman ako mawala. Naka-pina yung tinutuluyan ko yung apartment ko. Ikot. Mas. Inikot-ikot ko lang din yung lugar. So, alam ko may malapit ako na park dito. Nakita ko sa Google Map eh. Ito yata yung park na yun. Nijusiki Park. Ito ba yun? Hindi ko alam. Parang, tingnan daw natin. Uy, ay dadasal. Tatang. Ito nga. Parang wala akong nakita dito na sa Google Map na tindahan ng Pinoy. Shoutout sa mga taga Chiba dyan. Saan kayo nabili ng pagkaing Pinoy dito? Sobrang tahimik talaga. Medyo din siya. Hindi mo na masabing bundok to kasi ang daming building naman dito. So kumbaga dito ito yung pinaka-city siguro. Kasi kahapon ikot din ako kahapon doon. Napunta ako doon sa may bandang Ichikawa ba yun? Pinuntahan ako ng convenience store. Yan yung park pala. Malapit lang ako. Kaya pag sinet mo sa Google Map, yan yung nalabas. Okay. So this is Chiba, my friend. So dito na mag-uumpisa yung tunay na laban ko, guys. Hindi na ako trainee dito. Magiging SSW1 na ako. Baga normal, parang normal worker na siguro. Kasi yung pasok ko, Monday to Saturday na, isa lang pahinga ko. Hindi naman lahat ng SSW ganun. Yung iba dalawa pa din. Yung nga lang, napasukan ko, ganun, straight. Ito yung magiging supermarket ko na malapit siguro. Ayan. Life yung magiging supermarket ko. So next vlog, papakita ko sa inyo yung bagong tirahan ko dito. Bye!